PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Pusong Panalo! Halina tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong pa-premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimitin makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto Games Latino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimitin makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sisimulan na po natin ang aking actual draw para sa draw number 34-2. Pangasinan, let's play small town lotto. Primary. Number 32. Babalik lamang po ang aking first winning number para makapili ng second winning number. Are you ready?
33 and 29. 33 and 29 sa order. At dito na po nagtatapos ang ating pangatlong estilo. Congratulations po sa lahat na nanalo. Ako po muli sa Dr. Manson. Sabi, Ises ko, hindi mo mo. Pagpulit. Maraming salamat. Official Girls Doctor. 35, 20, 25, 8, 45, 10, 40 numbers. 33 and 29. 33 and 29. Stop order. Lahat ng minimitin makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO